Wednesday sa'yo. O, nagulat ka, no? Maaga ang live natin ngayon. Maaga ang live natin kasi espesyal ang ating gagawin ngayong FB live natin ngayong Wednesday, ano. Pero bago ang lahat, ayan, Kabisha, ikaw na nanonood. Yes, ikaw. Sige, i-share mo tong ating Facebook live para mas marami tayong makasama at maging mas masaya ang ating kwentuhan ngayon. Ayan, sige, share mo na yan. At ayun nga, napaka-espesyal talaga ng ating live for today. Medyo kinakabahan ako kasi idol ko yung interview natin. Yes! So ayan, share nyo na yan, Kabisyo, ha? Oo, i-share nyo na yan para mapalaganap ang magandang balita. And ako, sobrang excited din kasi talaga ako, no, sa ating ibabahagi, ipopromote, at syempre, sa ating bisita ngayong araw na ito. Ayan, share nyo na yan, share nyo na yan. And eto na nga, no, eto na nga, i-introduce ko na siya. Rico Blanco! Oh, sinabi ko na, diba? Hindi ko na kaya, na-excite na ako eh. Rico Blanco is an OPM icon, singer-songwriter who is known to be of the founding members of the famous alternative rock band River Maya. He is set to conquer the Araneta Coliseum this coming September 11. Oh, diba? Ang lapit-lapit na! Kaya eto na nga, no, mga Kabisyo, please welcome Rico Blanco. Hi! Basta. Okay lang. Ano ba yan? Yung sobrang taas ng sobrang hyper ko, no, Sir Rico, pero talagang yung characteristics mo ng pagiging kalmado talagang na-retain talaga ever since, ano. Nagre-reserva lang pagka, I think if you've been to my concerts, dun lumalabas yung anong tawag doon? Yung hindi ko kalmado. Sobrang hindi ako kalmado pag nasa stage na. Ayan, oo, kaya excited na nga kami. Pero yun nga, Sir Rico, pakibatiin. Ayan, welcome mo ang ating mga viewers sa FB Live natin ngayon. Oo nga eh. Ito nakabukas yung aking FB Live dito sa phone ko. Gusto ko batiin lahat ng viewers natin ngayong hapon. Lahat ng, kung hindi nanonood, nakikinig. Kumusta kayong lahat? Ayan. Ayan. So, nabanggit nga natin kanina, no, na magkakaroon ng concert this coming September 11. Pero bago natin pag-usapan yan, syempre, chichikain muna natin si Rico Blanco. Once in a lifetime lang to na opportunity, eh. Ayan. Syempre, kilala natin si Rico Blanco bilang isang icon talaga ng OPM. 'Di ba? And yun nga, after long years of being in the music industry, ano pa yung genre ng music yung gusto mong gawin in the future? Siguro ang ganda yung tanong mo eh. Meron akong gusto talagang, may marami pa akong gusto gawin. Oo. Halimbawa, gusto kong gumawa ng standards. Yung mga parang Frank Sinatra, ganyan. Tapos kanta ng mga great composers. Yung hindi ko naman kanta, kakantahin ko ng parang ganun. Oh! Diba? Or yung isa rin, yung instrumental. Gusto ko rin gumawa talaga ng, matagal na, mas madali kasi sa akin gumawa ng music kaysa yung lyrics. So matagal ko nang gusto gumawa ng mga instrumental na album. Yun. Grabe, exciting, no? At sure ako na syempre sa generation natin ngayon ng social media, talagang yung music minsan bumabalik lang din talaga sa classic, eh, no? Oo, tsaka parang napansin ko wala nang, kasi on demand yung music ngayon, 'di ba? Pwede mong hanapin, 'di ba? Pwedeng ano. So wala nang panahon, halos, no? Parang lahat isang timeline na lang, luma or bago, parang gano'n. Totoo yan, no? Music talaga is great. Pero yun nga, dahil nga, syempre kilala ka naman namin talaga, Rico Blanco, na nasa musika talaga ang industry na tinatahak mo. Ayan, na-explore mo ba ang acting industry din? Kumusta? Yes. Oo. Like, how was your experience? Well, isa rin siyang sobrang na-enjoy ko. Hindi ko masasabi na mas enjoy ko yung music kaysa sa acting. Parehas sila sa akin na na-enjoy ko yung pag-create. Kasi sa acting ganun din naman eh. Kinike-create ka ng mga eksena along with the team, di ba? Ganun din naman sa music, may teammates ka rin, di ba? So, na-enjoy ko din siya. Yung
tsaka nag-grow din ako as a person, lalo na in terms of patience. Kasi sa music, mas instant yung pagtugtog, Pero sa acting, may isi-set up na matagal. Tapos isang sandaling performance lang yung kukunan sa inyo. Tapos i-set up na naman. Oo. So, taas lalo yung respeto ko sa mga nagtatrabaho sa industry na yun. Yeah. At nakakatuwa lang din, nabibihira lang din kasi yung mga taong galing sa music industry na kayang, alam mo yun, magawa din yung acting jobs, kumbaga ba. So, curious lang din ako, kwento mo naman, Rico, kung paano tatawid from music to acting? Paano mo na-explore o nabigyan ka ba ng offer, ng opportunity, tas parang, nagustuhan ko rin pala siya. So, yan, share mo naman sa amin. Well, kasi sa akin, dumating siya. Actually, nung nasa band pa ako, nasa River Maya pa ako, may mga invitation. Pero, mahirap kasi i-post mo yung buong banda para lang sa'yo, para sa isa. So, eventually, nung solo artist na ako, dun ko tinanggap na yung mga project na inalok sa akin for acting. But actually, if I'm not mistaken, mas nauna pa akong umarte sa school, bago nakatugtog sa banda sa eskwela. May mga teatro, ganyan. Ay, hindi rin. Kumakanta na pala ako sa choir. So, hindi rin pala, music pa rin pala nauna. Oo. Grabe. Isa lang ang masasabi natin, talentado talaga ang isang Rico Blanco. At lingid sa kaalaman ng nakakarami, nagkaroon ka rin daw ng voice acting experience sa isang anime series. Diba? Na-research yan. Oo, meron din. Curious din ako sa ganun So, at saka lumaki rin ako na nakikinig sa radyo. Syempre cool sa radyo pag teenager ka, yung FM, diba? Dahil music, ganyan. Pero nahilig din ako makinig sa AM radio, yung mga drama. Na may mga voice, tas mga kwento. So, nung inalok din sa akin one time yung mag-dub ng mga anime, which is na-enjoy ko rin kasi dati naalala ko, tuwan-tuwa ako sa Filipino dub version ng Powerpuff Girls. Favorite? Paborito kasi alam ko yung English version, tapos pag napanood ko yung Filipino version, tawa ako ng tawa sa kung paano nila translate kasi parang nagtitrip lang sila. So, na-enjoy ko din yun. Oo. Ayan. So, alam mo, feeling ko, Rico, pwede ka rin mag-DJ, no? Yan ang una kong dream. Well, hindi. Una kong dream, maging boksingero. Tapos, basketball player. Tapos, bago ko pa nagustuhan na maging musician or music artist, I think nagusto ko maging DJ. Wow. In fact, sa hilig ko sa music, kaya na lang ako napunta yata sa pagbabanda. Pero yung unang hilig ko talaga, yung music, yung makinig, magpatugtog, music. Oo. Grabe, no? At ito na lang din, para sa mga kabataan, dun mo talaga makikita na hindi mo agad malalaman kung ano yung gusto mo talagang i-pursue. Along the way mo na lang din siya madidiscover, Well, I think it's a lifelong na question, journey, di ba? Na ano ba talagang gusto kong gawin, di ba? Minsan ako, tinatanong ko pa rin yan sa sarili ko. Actually, madalas. I always ask myself that. Yeah. And pwede naman magliko-liko ng landas. Pwede naman. Pwede naman magbago ng isip. Totoo, no? It's a lifelong journey. Yeah, yung college course ko nga, walang kinalaman sa music or arts. Oo. At yun nga, mapupunta tayo sa question na yan. So, kung hindi ka naging musician, ito nga nakita ko na ang course mo daw ay Management Economics. Oo, bilib naman ako sa'yo sa research mo. Diba? Siyempre. Napaka-prepared naman. Nakakatawa naman. Ano kaya ako, no? Kung hindi ako naging musician. Back then, kaya ako nag-management economics. Maganda raw siyang pre-law na course. Tapos maglo-law ako.
Dahil naman, kasi bata ako, so sinasabi lang lahat sa akin, pag nagloko ka naman, yun ang magandang preparation para makapaglingkod ka sa bayan. Kasi yan yung gusto ko nung bata ako na mag-serve ng bansa. So, I think by the time I finished college, I was SK chairman doon sa amin sa Laguna. I don't know kung itutuloy ko yun. Baka hindi rin kasi may mga nakita rin akong bagay na huwag na natin pag-usapan yung details. Pero may mga nakita kong bagay na parang hindi aligned sa pagkatao ko doon sa field na yun. Oo. Totoo. So sabi ko dito na lang ako sa arts. Yeah, and ang natututunan ko talaga dito sa pag-uusap natin, no, hindi mo dapat hayaan na ma-enclose ka sa identity mo na pagkakaalam ng mga tao. Kasi nga, sa narinig ko sa'yo, nag-voice acting ka, musician ka, nag-SK ka. Diba? Nag-TikTok pa. Diba? At ito nga, no, meron ka ring business. Oo. May mga negosyo, minsan sinuswerte, minsan hindi masyadong sinuswerte. Pero, yun, subok lang na subok. As long as, I guess, lesson ko, dati kasi gusto ko lang naman i-secure yung future ko, diba, and family ko. Ngayon na siguro na-realize ko may certain, thankfully, may certain level na ano ba ang term doon? Stability, parang gano'n. So sa negosyo ngayon hinahanap ko yung ano ba talaga yung ma-enjoy ko. Dati kung ano ba talaga yung magandang negosyo, parang ganun, kikita ka or whatever. Ngayon mas talagang ano ma-enjoy ko. Which is dapat sana ganun yata. Totoo. At saka isa pa sa nakuha ko from this conversation. Yes, ang dami na kagad natutunan. 5 minutes pa lang. Oo nga eh. Diba? Marami kasing mga kabataan ngayon na into arts. Pero natatakot sila kasi sabi nila, hindi daw practical. Alam mo yun, mga breadwinner sila ng pamilya nila. Pero actually, go, tapusin mo. Pero from this talk, 'di ba? You can do multiple things at a time eh. And yun nga, mga priorities mo na kailangan mo lang din talagang pagsabay-sabayin at gawin according doon, no? So, ikaw, ano pang masasabi mo tungkol doon sa arts nga daw na hindi practical? Actually, yung mga parents yung natatakot, 'di ba? Hindi masyado yung mga kids. Kasi sa world ngayon, parang mas nag-open up na into hindi lang yung mga traditional na careers eh, di ba? Yung iba gusto mag-program ng apps, program ng games, or kung ano man. Yung arts, kahit papano, nagkakaroon ng konting viability na Pero talagang naintindihan ko naman parents kasi maliit lang yung Pilipinas, maliit lang yung market natin. Hindi katulad sa ibang lugar na mas malaki market. Pero thankfully, dahil din sa technology, lumalawak kahit papaano yung market if you're doing arts. So kahit if your art is video or editing or visual arts, yung internet is there, medyo pwede mas viable siya kaysa nung time before the internet. Diba? So pwede naman and tama rin yung sinasabi mo na may backup plan or sabay, 'di ba? Yung isang stable na magdadala ng practical na income, tsaka yung isang passion mo, pwede mo gawin sa after hours or sa weekends, di ba? Priorities. At maidugtong ko lang din, no, since yun nga, nabanggit mo yung technology ngayon, yung generation natin ngayon, simula nung mag-pandemic, ang daming nag-usbungan talaga na platforms na pwede mo talagang ipakita rin yung arts mo nang kumikita ka. Di ba? Tama. Maraming, siguro, actually, lagi naman maraming opportunity na i-follow mo yung main hustle mo, at saka yung side hustle mo. Nasa sa'yo na yun. Nasa sa'yo na yun kung gaano mo kagusto talaga. Siguro maging honest ka lang sa sarili mo. Honest sa puso at nararamdaman mo. Ayan. Parang may pinaghuhugutan yun. Love radio kasi, Rico eh. Ay, Talagang love, no? Tama. Lahat.
Sige. So, dapat love mo yung passion mo. Oo, 'di ba? Yung kahit gaano kahirap, talagang ilalaban mo siya. Tama. Hugot yan! Parang meron. Pero sige. Pero ito na nga, no, mapunta tayo, no, dahil nga nabanggit natin na may live concert ka na ever since, alam mo yun, ang dami na nangyari sa mundo ngayon. Ano yung preparations mo? Ano yung mga ginawa mo, no, before this concert? Ito na nga. Ginawa at ginagawa. So, syempre, dati sobrang, kumbaga, paano sa hasang-hasa yung mga kagamitan mo dahil every week meron kang concert, di ba? Pero syempre, natigil tayong lahat. So, kailangan ko lang i-oil uli lahat. So, rehearse kami ng rehearse. Kahit yung physical aspect, kasi ang concert ko, kadalasan, galaw ako ng galaw, sigaw ako ng sigaw. So, nakakapagod siya. So, kailangan ko rin ngayon laging workout. Araw-araw halos. Pag wala namang concert, hindi ko nga nagagawa yun. Kailangan din gawin yun, pero hindi ko nagagawa. Yung mga ganyang preparation, and I think this week, until the concert, tuloy-tuloy na yung mga technical na yung pag-coordinate namin with the director, may mga kasi hindi ko pwede sabihin. Pero hindi naman masyado madami, pero hindi rin siya basta tutugtog lang ako. May konting may konting palabok din yung concert para may special naman, minsan lang actually first time ko mag-solo na Araneta. Wow, kaya talagang exciting talaga siya, no? Papunta pa lang talaga tayo sa exciting part. Kaya yun yung abangan ninyo, oo. Pero ito, no, gusto ko rin itanong sa'yo, Rico. Ang dami na kasing mga kanta talaga na, alam mo yun, associated sa'yo. Pero ikaw, ano yung pinaka-paborito mong kanta na talagang, alam mo yun, Rico Blanco? Yan yung mahirap sagutin lagi na tanong Meron akong bagong kanta. Pero hindi pa naka-release so baliwala. Ano bang kanta ko yung gusto ko nga? Sabi ko, pinapakinggan ko nung isang araw yung ginawa ko for Julie and San Jose. Yung isang gabi. Naalala ko lang. Sabi ko parang I need to talk about this song more. Parang after not hearing it for a long time and then pinakinggan ko ulit. Sabi ko, na-proud ako. Na-proud ako sa kanta ko at saka sa pagkakanta ni Julie. So, I think that song deserves, I think that song is, a lot of people need to discover that song pa. I'm gonna push for that, for more people to discover that song. Yeah, grabe, no? At, ayun nga, so over the years ng pagiging musician mo, ano pa yung pinaka hindi mo makakalimutan na experience? Siguro, palagi ko itong mangyayari sa September 11. Hindi ko sinisegoy para mag-promote, pero na-realize ko lang na hindi ko alam hindi ko to pinangarap Tapos, hindi ko nga na-realize na ito na mangyayari na up until nung media conference, tinatanong ako about it. Nagulat ako special to. So, yeah, this one is going to be special and hindi ko alam kung mauulit pa. Siguro naman, but you never know So, I'm treating it as if it's the first and last time it's gonna happen. So, ganun siya ka-important siya sa Totoo. Nakakatuwa, 'di ba? So manifest lang talaga. Mangyayari din yung mga bagay talaga na alam mo yun, hindi yung magiging unforgettable pa lang. Tama. Tama. Mina-manifest ko na magiging unforgettable to. I'm gonna make sure. For sure. At excited na talaga kami. So eto nga, mag-on air na tayo, tatawid tayo. Kasama si Rico Blanco sa on air. Sige. I feel good. It's ang Feel Good Wednesday sa iyo, Kabisha. Kasama mo na naman ang pinaka-fresh at ang pinaka-magandang probinsya in town. This is DJ Robin Shana.
Kabisyo! Espesyal ang araw na ito. Oo, napaka-espesyal kasi first time mo kong maririnig na may kasama. Ayan, bilang sanay naman akong mag-isa talaga. Char! Ayan, so ngayong Feel Good Wednesday, Kabisyo, kasama natin ang iconic na si Rico Blanco. Ayan. Hello sa'yo. Hello, Rico. Ayan, live na tayo. Ayan. Hello sa inyo. Hello sa lahat na kasama natin ngayong hapon. Kumusta na po kayo? Ayan. Sana masarap ang ulam nyo kanina. O, diba nakakatuwa? Hindi kayo sanay na may kasama ako. Yung ang taas-taas ng boses ko, tapos si Rico talagang kalmadong kalmado. Ayan. O, so Rico, yan na, imbitahan mo na ang ating mga kabisyo sa nalalapit mong concert. Ayan, kailan ba? Saan ba? At ano bang dapat naming abangan? O mga kabisyo, iniimbitahan ko po kayong lahat na dumalo sa aking concert. So, solo concert ko to sa Araneta Coliseum ngayong September 11. Malapit na yun, next week. Parang ganyan. Ilang araw na lang. So, September 11 sa Araneta Coliseum. Solo concert kung tawagin. Pero may mga kasama akong performer, syempre. Na tutulong sa akin dito na magpasaya sa inyong lahat. Kasama ko si Ebe Dancel. At kasama ko rin si Zilb at si Peniel. So, ayan. Diba? Exciting talaga. At saka yun nga, syempre dami na rin nangyari sa atin, ano? Lalo na nung magsimula yung pandemic. Talaga nakaka-excite na makarinig, makasali talaga sa live concert. Diba? Yun talaga yun eh. Yun talaga yun. Hindi na kami makapag-antay pa. Ang tagal na naninintay natin, no? Magtatatlong taon. And so, eto na yun. So, Pinoy Rock sa Araneta Coliseum, 'di ba? Nagbabalik, 'di ba? Alam naman natin, masaya rin naman yung mga nanonood tayo online, nanonood tayo ng mga streaming, masaya rin naman, pero iba pa rin. I think, wala naman magdi-disagree sa akin na iba yung nakikitalon, nakikipagsigawan ka doon, nagtatatalon, mawawalan ka ng boses, yung mga ganyan. Kasama mo yung mga kaibigan mo, mga mahal mo sa buhay. I'm excited for everyone to experience that again. Yes, ayan. Kaya kabisyo September 11, 2022, samahan natin si Rico Blanco. At kung ikaw naman nabitin sa usapan natin ito, ayan, punta ka sa Facebook Live natin ngayon, sa Facebook page ng Love Radio Manila. So, ayan, nandito muna ako kabisyo at makakasama mo pa ako hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan ka pa ng mga signs at tips sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. At kasama si Rico Blanco. Ayan, Rico Blanco, huling message. Huling message. Nakalimutan ko banggitin, may parang pa-promo sa tickets. Parang may flash sale sa Friday. Ayan, sige, go. So, gusto natin yung mga promo-promo na yan. Hanapin nyo na lang sa KDR House social media accounts. Or sa Facebook ko, ipopost ko rin yan. Pero check nyo yung KDR Music House social media accounts. Ayan. So, September 11, masaya po to, sigurado. Lahat ng hits ko, susubukan ko tugtugin lahat. Subukan po namin. Yes, magkakalaspagan tayo ng boses talaga doon, Ganun ano? na. Yes, kaya ikaw, kabisyo, sige, sumali ka pa, no? Mamaya usapan natin, FB Live natin, tutuloy natin yan. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Feel good! Ayan. Okay, nabalik tayo. Mabalik sa business natin. Oo nga, kwentuhan natin. Ayan. Medyo kinabahan ako dun. Sabi ko baka may mali ako napindot dito. Pero ayan, GG na ulit sa chill kwentuhan. Napachill ako sa kwentuhan natin, to be honest. Sorry. Nababa ko ba yung energy mo? Hindi nga. Okay nga. Feeling ko pwede na nga tayong mag-partner sa programa ko. Yeah! Oo, parang balance. Oo. Pag ako lang, parang kakaantok eh. So, okay to, okay.
Uy, hindi, okay nga, 'di ba? Yan naman talaga ang kumbaga ba character ng isang Rico Blanco. No, natutuwa talaga kami na ganyan ka. So, ganyan ka lang forever. Hindi. Nagre-reserva lang talaga ng energy kasi pagka on stage talagang all out tayo lagi. Totoo yan. At talagang excited na kami, Rico, no, sa iyong concert. So, yan, sige, latag mo na nung pang-mensahe mo sa mga viewers natin ngayon, promos, and ito na all. Dahil excited sila kami. So, yung mga nanonood, no? Viewers natin ngayon, napaalala ko sa inyo, September 11, malapit na yun. Kasi ano na ngayon, August 31 na. So, bale 11 days na lang. Sunday po yan, so pwedeng family ang kasama nyo niyan, di ba? Pwedeng mga barkada. Sa akin naman, excited ako kasi apart from Araneta yan, historic yung venue natin. Yeah. First time yata manunood ng maraming mga kaibigan ko at mga kamag-anak na hindi pa nakakanood talaga ng concert ko. Maniwala ka dyan. Marami pa talaga. Oo, kasi syempre yung mga kaibigan natin, kaibigan ko naman hindi dahil sa music di ba? May buhay din naman ako sa labas ng music. Sa eskwela, sa negosyo, ganyan, or yung mga acquaintance ko, no? Over the years. Kaibigan nila ako dahil sa pagkatao ko, pero sa concert, parang marami sa kanila ngayon palang makakanood. So, excited din ako. And I think sa fans din, maraming, yung bang recently lang na-discover yung music ko, meron pa rin ganun. Or let's say, bagong generation, I think first time nila ma-experience yung live. Kasi iba po yung recordings ko, iba po yung live. Parang dalawang magkaibang mundo po talaga yon pag pinakinggan nyo yung recording at saka kung nakapunta kayo sa concert. Yeah. Kaya I can really imagine lang, Rico, no, when you said kanina na ito yung magiging unforgettable experience para sa'yo. No? Kaya excited din talaga. Nakaka-excite siya? Nakaka-excite masyado. Lagi naman ako excited sa concert, pero ito parang extra yata Oo. Ito, no, magbabasa lang ako ng comments galing sa Facebook natin, no? Sige. Ayan. So, sabi ni... Oy, Maris Racal is watching daw. Ay! Sabi ni Ella Fernandez go. Salamat sa support. Sabi ni Nico Kagiwa, ba't daw kinikilig si DJ Robin? Ikaw ba naman nandito, di ba? Munti ka na nga ako mag-off-air dito. Kinikilig ako. May nagtatanong dito, Sabi ni Chad Ivan, ganda naman ni DJ Robin, bakit di mo isama sa concert? Pwede ka naman. Bakit? Wala ka pa bang ticket? Kayang-kaya na ayusin yan. Dapat, kakanta ka rin. Ano gusto mo? Joke lang. So, ayan, no, mga kabisyo, September 11. Nako, at yun nga nabanggit nga kanina ni Rico Blanco yung promo. Ayun, pwede ba natin yung pigain pa? Ano yung sa promo natin? Ang sabi lang sa akin, mysterious Ang sabi sa akin, meron daw Friday flash sale. Ngayong September 2. May ano kayang ibig sabihin ng Friday flash sale? Pero yan ang abangan natin. Kailan ba yung Friday? Ano na ba? Friday Wednesday? ay September 3. Siguro yung... September 2. Kung sumweldo kayo, medyo abangan nyo yung tsaka may 99. Baka yun yung 99 sale, diba? May mga ganun. Iba pa yun. Kaya lang, baka pag 99, malapit na sa concert, baka wala na yung seats na gusto nyo. Oo nga. Baka maunahan kayo. Ito namang mga to. Dali na. Tapos, bare months na bukas. Talagang umpisa natin yung bare months natin ng maganda kasama si Rico Blanco sa kanyang concert. Bare months na bukas? Lalabas na naman si Sir... Yes! Mamaya sisilip yan dyan, diba? Lalabas na si Sir. siya. So, Rico Blanco, yan, promote your social media platforms. Ayan.
Para mas masubaybayan namin ang iyong istorya, ang iyong love life. Sige, saan ba kayong mahilig tumambay? Kung nandito kayo sa Facebook, nandito rin po ako, nakikipagkulitan. Sumasagot ako dito sa mga comments, nakikipagbardagulan ako dito sa Facebook madalas. Masaya lang naman, alam naman nila na. So kung gusto nyo ang kulitat sa comments, dito tayo sa Facebook. Ngayon, kung nasa TikTok kayo, nandiyan din. Pag-dance showdown ako sa inyo dyan. Nasaan ba? Nasa YouTube din ako. Meron tayong mga vlog doon. Minsan na lumalabas din yung pagka-storyteller ko doon sa mga vlogs ko. And then, syempre, yung nasa Instagram, Twitter din tayo. Sa Twitter, ano bang ganap ko doon? Pagka may mga sports, doon ako naglalabas ng aking expert. Yeah. Sobrang all around talaga ng Rico Blanco, no? Naging SK, sa sports din. Oo nga. Pero hindi ako masyado magaling sa sports, mahilig lang. Hanggang interbarangay lang ako sa basketball. Oo, kaya kung gusto nyong makita ang different sides ng isang Rico Blanco, i-follow nyo siya sa kanyang mga social media accounts. And most especially, syempre, no, sa September 11 na nga ang kanyang concert. Oo. So, ayan, hanggang dito na lang tayo, Rico Blanco. Grabe, gusto ko bang pahabain to? Oo nga, bitin. Diba? Next time, sana makabalik. Sana makabalik pa ulit. Oo, kaya yan. Maraming salamat ulit and good luck sa iyong concert. And talagang gusto namin mga kabisyo, no, na manood talaga dyan. Sige, ano na lang sasabihin ko na lang na in-interview kita para papasukin ako. Papasukin ka? Si Adjust bahala sa'yo. Ayan, once again mga kabisyo, Rico Blanco. Bye, salamat.